Nanananan. Awan sungbat. Tingarden. Sagudahin nga rot ti surat, ti pagkasalitaan ni Vina nga Napoluan. Panangikumpera. Sagudahin nga rot ti surat. Dear Manong Nemi. Panag-aawat manen iti card Manong Nemi tekunada nga card day. Second year high school tidinto ta fourth year high school Manong Nemi ni Manong ni Kuya Dave. Dua kam lang kapsat nga anak da daddy ka ni mami. Siyempre, idiipted ni Manong di card na, wow! Sobra talaga ti kinalaing mo, iho. Congratulations! Kaya managdad. Arami ti amin nga pas nagkuag basa. Ket manamnama dad. Into nung agraduar kami. Sakti valedictoria. Rubang launay na ita. Ano, nyaman tikit daw ang iho. Itad mi kaya. Kahit ko, into nang kalidsak. At antun motor ko. Saan ka pala makapag-lisensya? Kaya dad. Kasarito lang di polis. Oras sa anak pa yung makapag-lisensya. Basta kahit kung tagmotor. Amok matitag man yung motor. Ala, sige. Di pa lang nga 4 wheels. Tapos nang di ka sigurado. Hanggang delikado. Delikado nga 2 wheels lang. Mate, amok matitidrat 4 wheels. Manayag nung katakot sa iyo, daddy. Di hamin, mami? Uy, nila sige, dakilatag nga gamantag tulag. Basta kumanulong aklata, para kang ka, Dave. Idi tahanak umasadag Manong Nemi ket mangkulat at saritaan dagiti talo. Oh, Vina. Dad? Tekard mo. Ay, oras alin, oras. Samon nga pagpakita kada kami kini Mami. Ta momento met laeng nga nakabababa ang balidad. Nakapasak met lata aming nga subject ko. Pasang awa. Apay mat kami nga sa among ipas nagtagbasa, dad. Napas na kakman. Yung mada pagpatenggan na ti utek ko. Sinukat kami ti malalaam. Nagbasbasa ka, dalayang kmat. Uno ni mami mata malaam. Uy! Siya ti kalalayangan. Nagbalilektorya, hindi naggraduar ti high school. Sa anak lang nakapag-cum laude, ti nagbasa, nag-graduar ti college. Yung nangangato ti grades ko. Nalaingat. Sino nga ti malaan ni Vina? Diyan man amo. Ang kamalidad. Nakapasakmet. Awang met ti bagsak ko. Walang yung napimpinas ko amit laeng nakaskin ni Manong mo. Abi ka din mo tuladan ni Manong mo. Ha? Kahit kumat ka tuladan dadan, adamat pagpatinggan ti utek ko. Meaning, laglag ka. Nagsikit nga din gan Manong Nemi. Meaning laglag ka. Kinalaglag ka di. Tinababati grade na. Abay ngamin nga, ada kasto nga ugali da daddy kini mami Manong. Ikumparar da kini Manong. Abay mo ngamin nga nagsupati kami kini Manong, kini Kuya Dave. Siyempre, nasakit tinakim ko. Siyempre, nalidayak. Siyempre, saan ka naragsak akas kini kuya? Kan saan nga naragsak da dadi kini mami kanyak? No di kat naragsak da laeng kini Kuya Dave. Hindi malpas kami nga mga Manong Nemi siyak tinito din nga ginawa. Awang ngamin katulong mi Manong. Teso kano peso sweldoan mi. Kaya mi kanumet. Amumat ni Manong te tumulong. Karag di trabaho ti balay. Dadi aglaba ada may mga alat ti mureng minga lablabaan na Manong Nemi. Agdalos, siyak mo doon ti makamo agdalos iti sango, iti aglawlaw. Nangaroon ti panakaasikaso ti hardin. Agluto ni Mami, siyempre. Nadadigrigon daw ay Manong Nemi nga, kahit kumati masusuruan nga agluto. Hindi matipalubos ni Mami. Siyakon.
Mga no para pati pa nagluto kita laglagam kunana. Sus, ang sakit. Mami, rumiglaing amok tagluto. Sibot ang babae ti kinataok. Di agluto kanto, masiksika. Yung no, agluto ka nga para kanan tayo, wag na. Tama nga no, pati pa nagluto kit malaglagang ka. Nasakit. Masaksak ta anak man. Inasad ganak manunimi ni Kuya Dave. Hindi tala magamadlaw na nga nalidaya. Bina, ay, Kuya, amo ka masaksaktan ka karigid ka ibagbaga dadi ka ni Mami. Ngayon para ka kadakwada Kuya, kasla awan anyaman na kadakwada, numadlaw da nga masaktanak. Awan polos ti, panagamak da mga ibagati, balikas nga pakasaktak. Gasam ta laglag. Nuapay kaming nalalaing ka nga amang imsiyak, Kuya. Nuapay kaming nga laglagak. Para kanya kat saan ka laglag, Kuya. No laglag ko mga kita, bagsak ko ma. Passing grade man amin ng grado. So nalang, saan nga na nga to? Banta, suruan ka. Kaya mo tigit assignment ko. Nag-exam kayo. Siyempre, ang daki di ba ba? At least, makapasa akman. Concentrate ka ngamin. Concentration. Ag-focus ka. Awan ti sabali nga panunutem. Wano, kapo ka dita, kasatarami dan dati kini mami ka? Nga, kaslasad da kang igaskaso. Atin ko, saan ka kumamang imulmula tigura ka dadadi kini mami? Challenge kang ka dito. Di na kami amo panunutan eh. Nasa ang nagpapadat tunggal maysa. Anda paglaingam, anda mat pagkapsutam, kastakmat. Natuntunan ka din paglaingam. Sampay Kuya. Tuntunan mo na paglaingam. Noon niya talaga tinted na apo Diyos nga, talento ken ka. Gaman na Kuya. Napiyapay ken ka. Nga siya ati pa nagsaritam kanya. Sa lakas kadadadi kini Mami. Data ko mat ururay kadadadi kini Mami. Nga ibagada kanya. Kasla si kalang ti anak da. Di mo ko na inday ta. Gabot ta, agpadpalo ta nga anak da, ngagkapsat ta. At dapat nagkagundaway manunemi nga kasla ng sakit tinakam ni Mami nga mangted iti allowance. Oh, anak, Dave, Mami, dito iti allowance mo kada ting allowance, okay? Inyat adok, premium, iti kinalaing mo. Sigabi na, dito ano nusam dito? Hampay na siya, di pa nang ted naman. No? Dandanik la haan awatin. Manyon, ori awan allowance ko. Kunak kumaang. Inawat ko matlata. Thank you, Mami. Puro rayak ko mga ibagana. Lalaing mga ngamin na anak. Ha? Lalaing mo kas kanimanong mo, okay? Pas mo nagbasa, eh? Pas di ko mo, awan di mo oray kong ibagada ti kasta. Hendo kasta mapana ko di eskwela, nemi, madlaw mo tati, kita ka eskwela. Uy, damanin problema ni Bina, nalitay manan. Gino, ayayom ta girlfriend mo. Girlfriend mo, kaya magbagayo. Kanamin manan ti problema. Ha? Bina, kunamat ni Gino. Girlfriend ka kano? Apay, imbagam ka din tayo love you kanyak. Pagkakagora nak ni bagak I love you ken ka eh. Apay, sabi ko magumura. Siyempre, you love me as your classmate, di ba? And I love you too as my classmate. Being sweetheart. Ubing tayo pa ay Gino. Second year high school tayo pa ilaing uy. Ngayon kinabudno naman nun ni Gino ti kasigadan kanyak. Ano nga aming problema manin? Basta pa nagyawidan ti card
card day. Ah, gabuta. Nangat nga to nga amang tigrado ni Kuyam. Na fourth year high school, gamitis ka. O nga ro. Napiyapay kang ka, Gino. Talaga nga to tigrad mo. Grado. Ag-focus ka namin no ka. Nakapokus ka magbagaw. Nakapokus ka ba na madawat yung examen? Nakapokus ka mo. Ag-focus ka during lecture. Ano nga mabalin ko, narigat agsagrap di utek ko. Dato ni pagkapsutak. Memorize. Memorize na. Panag-memorize. Napiyakan ka at alis tong ulang nga matandaan na. Nangarudan. No algebra. Ay sus. So pagkapsutak. Mamano nga hindi babahay nga nalaing algebra. Basta yan. Huy. Nalaingan ni babae no nangatod gidi creates ng algebra. Nga mga bale, love kamit lata. Ore bagbagada gidi parents mo nga. Anat among nga bagbagada. Ano kami di bagbagada? Lag ko na nagsakit. Pakawan ng matlatan na gidi parents mo. Rinaskin kita ikandakat allowance mo. Baka nung nagtuharap doon ti high school. Baka salak to nagbasa. Tapay man. Baka handak pagbasahan dati kini mami. Gapataon sa Serbina nga ta. Kusapo ya. Baka into no agdakan iti college. Baka sa jeto nga nalaingkan. Basta nga ta. Iti kantin ti eskwela manunimi agam amu kami kininana Marta. Ngisot mangidadaulo iti kantin. Oy, order kan, pina. Ito ni, kaluto nga pansit. Pansit, kanton. Lamang nga nana. Nakahimimas pa nagluto yun, nana. Kahit mo, surusuruan ka. Amang jak matandaan na nagiti ingredients. Ang munas kayo nga tandaanan, kapag nakasurat mo. O, natin kokbok. Ore mat no amin nga aglut-luto at kokbok da. Makikita da amin ng ingredients nga maipakat amin. Ngayon saan nga natay napintas ti panang templada. Ada iti ima da itay. Ketyo sa una na. Igaman nyo. Gagawin da ita. Hanga narukit. Nadalos mo ti imak. Yung bus nga kiwaran nyo babae ti aklo. Data ima yung mangkiwar. Nung iredredik pa ilaing kaya gamak. Adda ka dito imak. Adda ka dito nakuwalap ko. Yan di imas. Di luto. O pag-awang pagkunahin yun, dito mamirienda na makan dito yung kantin, di eskwela. Naimas da, di ba? Magusto mo pwede ka maestra. Nabayaga ko dito eh. Exactly bang mamanis ti kantin. Kasunod saritaan nyo ti eskwela, nana. Kita, susweldoan dak. Ngayon midad kumat katakwada, kita maganan siya. At damat di gundaway, kapataado ti mapastrek dito yung kantin. Tamusli aming estudyante dito yun, di ba? Ingkat sa baling eskwela. Hangan ang ganar ti kantin dat unik ti eskwela. Mapanrumor ti estudyante, mapanit sa baling mabalintang pagmeriendahan. Dito at daman di ti kakompetensya dito sangot ti eskwela. Yung saan nga rumuan, hanggang nga rumuan, di ba? Kapata na imas ti templa. At ang sekreto ti ima. Kahit mo masusuruan, alaman na. Nagluto just chapsoy manunimiti mo ng insuro kaniya. Amon ti chapsoy, masapol nga saan nga uberkok halkalingan. Sumarang sang pailaan. Suro na kanyak manok. Sige. Lutuin mo, natemplan.
Kumbaga naman ang naming no niya muna, may kadua, maudi, kanyanat, aramideg, tinumpal ko. Inusar ko matitakulap ko nga panang i-prepare kada kita ingredients kanda dumapay. E dito mga danunan ng tilans, manong nami, nakikita da nga kaluto manong nami chapsoy. Dito ba yan? Wow! Nagkimas na chapsoy mo na Marta. Eh, sa palit templa mida, naimimas. Saan ko luto da ita? Kunawa tinana Marta. Sa ako yung signals. Shh! Kami pagpagana nga siya. Manong nimi saan laeng chapsoy no tita dumapay nga potahe iti insuro kaniyak ni Nana Marta ken kastamutan iti linutok tanong kasta nga bakante kon manong nimi iti kantin iti yan sapsapulin nak ni Gino napanak nagluto tinulungak ni Nana Marta iti kantin ay kadi ramanam giluto ko agorder kan natur dari kalita iti pansit kanton diyan kalutlutok de diyan nag-order manong nemi ket nangamkam nga do lutom da ito saan gamit gayang nga laglag ha lukok to yun tararamadan dati kini mami nga word hanggang nga laglag nga gluto nalaing ka naimas ti luto mga Nana Marta ana nalaing mutlat mestra ti estudyante ito na minsan manong naming at danapanan dadadi kini mami kat dududwa kam laeng kini Kuya Dave bakasyon manong naming Kuya kahit mo timangan kaya dalagad na luto sino gluto nga ka ta kaya si ka na tanakitam ka din nga sinusuruan lang ni mami nga nagluto mas dawa na karod samot kay palupos ni mami siya karod nagluto makamutan noon na iwas kuno saan siya kon anak kahit mo sa dain dalatagin ka kahit mo lutuan hindi kita aktirep manong nemi chapsoy good for two manong nemi linuto na makaluto ako manong nemi pinahiba ako ni Kuya Dave Kuya makaan sila siya detoy wow amang linuto na itoy abay di ka mga ni kantin at ang aming gayam ko mga idib-libra kanya kitiruwar eskwela no may ibagbagada nga naimas ti luto iti kantin Japan naman dasan din nagbirianda kin nanganjay ilamanta ka natin okay labay na kararagan na slag ka po iti special class nga restaurant ti luto ma ang kamatkain matutali laglag ala ni Kuya nga ibagbagad da dati kini mami numaramanan da dati kini mami ti lotom naglaing ka magkayam kunada anda magkayam paglaingam kunakla na tutali nga laglag ka mga kunada kaya talaga ni Emas Emas sanig ko Emas nagyamanak Kuya nagyamanak manong nemi at dali kini kondawar nga kayat ko tagluto ngem paritan nak ni dad ni mami hey saan ka makibiyang pa dito imposida nga kit agbasa ti leksyon mo tapos saan nagtalinad kalaglag ka mami ala kutikan sige samad nga rin magbaga ni Kuya manong nemi nga naingak nagduto nagraduaren ni Kuya Dave manong nemi iti high school kaya di pa naglulukat ti klase iti syudad tinagpasaan na agkas kasera nagtultuloy manong nemi iti kinababadi kiti gratok
May pakita ka na dati kini mami. No, wag na, wag na. Wag na. Ang momento midlaing nga, awang pulos ti increased. Third year, ganggalan tak mo tiniti fourth year. Parang nahimi, nasakit man, ng binabay aklata, dadati kini mami. Aw malata ti sa bali karamidek, nga obligasyon ko iti balay na sa ti panagpapintas ko ti hardin, na dalos lata taglawlaw mano. Iti uneg, ni mami manunemi tagdalus, agluto, aglaba, umay malata na tayo labandera, umay mangalat ti mureng. Naging ka manunemi, nadandanin pa nagturpos ko, iti high school, malpasan ti klase, iti kina fourth year ko. Alam mo, iti gondaway manong nemi, nga, kasla milagro nga, nga siya ti highest kaligit exam. Talo nga subject manong nemi nga siya ti highest. Iniawit ko ti papel ko. Pakita ka na dati kini mami. Sigat kang atuan. O dad. Nga mami kaskas di nga nababat grade mo. Barbaring mo ito yung third grading ng aton to. At adan tumatang ipas na ko. Iti final grading. Fourth grading. No, kumakasto idi. Pressure ka pa ilaing. Di mayat kuma. Banyo dad. Barbaring iti pa ng college ko. Nalalay ng ton. Sabi ko nusagag talinad galaglag. Hindi may isang aldaw manunemi saan nga nakabangon ni mami. Honey, abay, anak kita ma'am. Madi. Itaray na ka sa ospital, saanin. May tumit lang dito. Sino nga itang tigluto? Sika na. Dad, siya akong tigluto. Ti breakfast tayo. Pang breakfast manong nemi. Siyempre, at daddy ko na para kini mami. Nakaluto akong dad. Naimas man lang. Ang mga napati pa nagluto kit paglaglagam. Yung nakasusurong nga nagluto. Wano pinatpatangam. Handa ka magsurong-suruan ni mami nagluto Kaya't nanukwa, ti makasursuro, yung tsak mag-ipalubos. Madadail lang mga gaon, serve na nagit ingredients. Kahit padasam nga naman na mas naluto na. Isa rekod to yun, mami. Kaya, kanin nyo. Ano naman tilinutom. Nagluto ka dati na sinigang nga karne baboy. Sinigang nga karne baboy? Amo mo lutuan? Pinatpatangan ng latangatan Kinunamit ni daddy. Insarek ko mano. Kinadakinalanat ko marangaw ti kamutig. Tanapanak nagnating iti likod. Mulak ti gijay. Igata na mami. Alam, bumangon kayo, tamangan kayo. Kaya nangatanong sa bayang kalatan, honey. Dito yung unag tiga silad tangamangan. Nakmat mga lati labay ko. Kunamit ni daddy manong. Diramanan ni mami. Nalalayong kansaman ngagsikang imsiyak. Kasla sinigang iti klas nga restaurant. Dapat kayong paglaingam. Kastamit ti tao kat, mami. At pagkapsutan ti may isang tao, at damat paglaingan. Nakasusurwam. Diyan kantin di eskwela mi. Sinusurwan nak ni Nana Marta. Kinabud na, ibaga pa kit Nana Marta nga, na may mas pa'y tilutok yung suna. Namapay ato bang daydayong estudyante. Nimas, alam ako naman Kanaimas nga talaga. Nga dyak pa amulutuan dito Oras siya. Pinatas ko matiti nagsigang. Kapunta dyak kabisado. Ang ko inulit.
Perfect dito eh. Perfect. Digat kahit ng sawan dad, mami, naka-perfect iskorak maglain. Nung linutuan, tangarot ko na ako, mami, kanya-kanya't paglaingan, kan pagkapsutan, ti may isang tao. Alalala, karot mangarot labay mo maten, kasakong tayo mga dito kwarto. Ayan. Breakfast in bed. Di ako makapangandan. Tapay, nabusog ako. Kasi pa nakabusog mo? Laya ka nagluto. Mabusog ka ba yata nagluto? Nangaroon ti pa ng dayaw yung kanyat. Nagdakilan na dyan nakabusog ka. Hagyaman nagdad, mami. Italaing nga nagngag ko ti pa ng dayaw yung kanyat. No pa'y kagkalaing nga bagbagang halaglagak. Kasi ang karag agsangit ti kasta. Anak, pasensyakan kada kami kini dadim. Agpeso, anugutan mi. Ang nasakit, dagit balikas mi ka. Nasa hanggang rumay ko mga manggigam, nga ibagami ka. Madimad gayang hadjay parang ikumparar mi ka, kinimanong mo. Parang ikumpara, kada kayo nga kapsat. Mami, ano gotek ng academic sa eskwela, nakapsutak. Dito siguro, sigurado iti, ndok talak nga. Paglaingak. Saan nga kaputa? Kompleto ingredients? Saan nga kaputa na imos tigit ingredients? Kas kuna ni Nana Marta. Adda ka tigit ima. Kabayatang i-prepare ko. Dumaldalan digito'y iti ima. Iti pa ng templa. Agapo ti imak. Ti wagapuan ti templa. Ingredients. Hang mapan di ingredients no hang dalan ka iti imak. Nagpagpakawan manunimi dikiti parents ko kanyak. Kadigiti kalabes nga panang paspasakit da. Kadigiti balikas nga makapasakit para kanyak. Iti panang i-compare da kanyak kini kuya. Manipod met idin manong. Saan ko namang mangig dagiti balikas da mang pasakit itiriknak. Awanin ti word kalaglag nga mangig ko kadako. Lalaing tupay. Imasang tupay. Ngayon talaga nga naimasan. Kontentudan manong. Tamanipod met idin, siya konti para luto dito balay, iti pamigat, kan kasta maten, iti aldaw kan rabi, no kasta nga bakasyon. Ngayon na da klase mi da pa opisina da, bigat laeng kan ti rabi, iti panagluto. Tagbabalong kami matamin. Naggraduara ko, manunay iti high school, ket HRM, ti ukursok. Nagpadpada kami manunay iti pagkasaraan kini kuya. Amang ko pumuten manunay mi nga graduari sulit kurso na accountancy. Manipod mat idin manunay mi awanan ti mangmangig ko nga pakasaktak kabalikas dadadi kini mami. Patas ti panang tartardan kada kami manunay. Ni Gino manunay mi sa baling eskwela at naggabasaan na. Kaya di graduar manunay mi ni Kuya Dave. Timulong ak manunay mi nga nagluto kada kitay inarkilami nga kusinero. Siya tagluto dito, siya timang templa dito, siya timang templa dito. Manunay mi. Dandan nagkurang din sa ganami naman pa'y ado, kaya kapot kinaimas na ano. Kat siyempre, inimas dati na nga. Dinadayaw da di kusinero manunimi. Ngam imbaga naman, saan nga siya tinagtimpla ka na kita.
Ni Vina. Among Vina. Ay, bagay kang kanatuan. Tursom. Sigurado lagi din nga no agnegosyo kanto, ha? Sigurado nga ang ganar ti restaurant mo. Nagtrabaho manong name ni Kuya Dave sa Jaya, Manila. Idin to nagtala na edak di sidong dadadi kini mami. Nga umat ti sa bali nga mangmangig ko kadakwada no saan nga ti panang daydayaw da kanya. Gabot tayo nagbasa kiti college manong name nakangat nga to di kiti gradok manong. Aging ka nga di graduarak ket magna cum laude ak manong. Gusto ko ni tirag nagsakin laglag to manong name dat daddy kini mami. Gusto yati anak. Ang akas ka ni Dave nga saan nga nadaan ti award na graduate ti college. Honey, saan mong ikumpara? Pagkumparain di kiti agkapsat. Ikaw nada nga paglaingan itong galmay sa kada tayo. And congratulations, iha. Ay, maipakpanakil na kalaunay. Yamanak, mami. Yamanak, daddy. Kanagyaman kinapa Diyos. Tapinadgan namit lang di kita araraw ko. Katsabi ko mata ituloy na. Babayan di tulong da daddy kini mami, manong nemi, nakaipasday ka kiti bukod kong hotel and restaurant. Na umay dandanunen manong nemi, di kiti uray ti adayo. Pamaranda nag-check-in, manong nemi ag-date, check-in dati hotel. Umay damat ti restaurant, mabigat, mga aldaw, mga rabi. At dapat di kita ag-check outin nga ag-take out met kari kiti makan manong nemi. Laging ka manong nemi. Napinasyar na kiti may isang aldaw ni Gino. Hi. Gino? Kumusta? Gusto nakagan ka na nagtindinamag dito yung hotel and restaurant mo Kumusta naman ti mister? Sino mister? Ako may asawang? Ninubyo. Umpay. Napayado na kita gararam ka. Katsi ka ngay. Sungor ngay mayak. Tapos bagag kang katiya. I love you. As a friend, hanga kas classmate idi. As a sweetheart. Imposible nga akong pati nagpalingan nobyo. Nobya ko na. Ay, nobya. Well, saan ko libakan? Adada. Ngem, sana ka seryoso. Kat gaputa nagtalinaed nga naitalimang iti ayat. Naganus nga ayat kanyak. Kaya iti panagayat ko keng ka. Nagmature di dan. Panawanan. Tapno ibagak ka ni parik na keng ka. Sika, tisap sa pulat. Nga isagot nga po Diyos kanyak nga asawa. Ano, Bram? Mo, bisinak di ba ko? Di ato igamaw kwarta. Sama to siya ti para kwarta, para bilang ti kwarta. Sa anak mo na Taylor. Sige. Umaykan to pa Sergio Balay. Eri ababa nga panao manong nami da kami matlaeng kini Gino tinagkagasat. Ako buburay iti bangko idinto sakmat ti manage iti bukod ko nga negosyo. Sa laeng nga may mesa manong nami di pasdek ti hotel and restaurant ko. No diket pa'y talon. Adada amin iti talo nga drakkel nga syudad dito'y Pilipinas. Talumet manong nimi dagitim parabor ni Apo Diyos kada kami nga anak kani Gino. Ilin tutad walaeng tiputot ni Kuya Dave. Iti asawa na nga di Manila ti pagindaganda. Ilin to, tanagbalay kami iti asideg manong nimi ti family house mi. Tap na dalatamet na dati kini mami. Nga may mang sarsarungkar kada kami. Agrama met ti panang sarungkar da kada iti nagbalin nga puko da. Nagretiro dan iti trabaho. Pwede nga rin, di ba kasaritak, manong, galagyawan na klaunay, iti anos, kanlaing mo nga nang ibasa, at sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga nagbuyak, at nagdengeg, more power to your program. Toy nga rin, agyaman nga pagayam mo, Vina. Thank you, Vina.